How are you everybody? Today we're gonna be unboxing Apedra A9 gaming mouse. So ano siya guys, budget gaming mouse lang siya, hindi siya branded. So yung features niya, high precision optical device, 6D multifunctional button, ergonomic design, high compatibility with games, and inbuilt counterweights. So check natin guys kung ano yung laman. So yung box niya guys, medyo nayupi nga lang sa pag-deliver ng courier. So ito yung mouse guys. Mukhang okay naman. Ang kagalahan sa kanya guys, ano siya, 3200 dpi. So pwede natin siyang i-set. Mas mabilis yung response ng mouse. So yung disadvantage niya guys, I think medyo maingay lang siya pag-print. So syempre budget lang siya. Yung quality niya pang mid-range lang. Sana tumagal siya. So check natin guys kung maganda yung backlight niya. So ito yung color niya guys. Papalit-palit din siya ng color like red, blue, violet, and I think pink. And breathable din yung light niya guys. So nagpapulse yung lights niya. Sana tumagal yung lifespan ng LED niya. Sana hindi kaagad siya mapundi. All in all naman guys, yung mga button niya working naman kahit yung sa sides na dalawa. I try to play some games guys like Call of Duty Warzone. Okay naman yung response niya, mabilis naman siya mag-response. Kayang-kaya niyang i-outpoint yung mga kalaban. Kahit yung button sa side guys, working siya. Kapag nasanay kayo sa mga branded na mouse, sa una maninibago kayo. Lalo na sa handling. Like yung wheel niya, hindi siya ganun katigas na ikutin. So yung solid quality niya, pang mid-range lang siya. Pero all in all guys, kapag lagi mo na siyang ginagamit, masasanay na din kayo. So far guys, wala naman ako na-experience sa mouse na kakaiba. So hindi naman siya nagloloko or like yung cursor niya, accurate naman yung response niya. So I recommend this mouse doon sa mga limited or tight ang budget nila. Pero kung may pera naman kayo na pambili ng pang high-end, so go na kayo for the high-end. Siyempre iba pa rin yung quality yung ginagamit ng mouse. Hanggang dito na lang guys ang review ko. Sana nagkaroon kayo ng idea regarding dito sa mouse. So far naman guys, maganda siyang gamitin. Kahit mura lang yung price niya, nabili ko lang siya usually 288 lang sa Shopee. Mag-i-improve naman yung performance nyo, lalo na kapag ginamit nyo sa gaming. Or applicable din siya kahit sa ibang application. So hanggang dito na lang guys. Thank you so much for watching my video. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, sana mag-subscribe na kayo. At keep safe sa ating lahat.